Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Bebang, tambalanista ever since. Hindi ko na maalala kung kailan ako nagsimulang makinig sa tandem ninyo. Ang naalala ko lang, mabilis matrigger si Nicole dati sa mga tanong ni Chuper. Naiiyak siya kasi naalala niya yung ex niya na ang pangit naman. Huwag mo paalala, matitrigger na naman yan. Baka matrigger yung ex. Sabihin niya, hindi naman ako pangit. O ang tanong ko sa'yo, ba't ikaw lang ex ko? Charet! Ganda! Anyway, I am 33 years old at isang OFW dito sa Malaysia. Hiwalay ako sa asawa since 2015. Nilayasan kasi ako at sumama sa syubit niya. 4 years after, may nakilala ako sa dating app ng FB. Ay, may dating app ang FB? Share mo naman. Dating app ng FB? Talaga? Pala. Anyways, hindi na kasi, taken na kasi tayo, part, kaya hindi na natin alam yung mga ganyang mga makabagong Hindi na mga... ina-explore yung mga Hindi na, ganyan. oo, nakakaloka kung alam pa natin, di ba? Bakit? 4 years after, may nakilala ako sa dating app ng FB. He was 47 years old then, at tulad ko, hiwalay din sa asawa. Hindi siya ganun kagwapo pero sobrang bango. O so alam nyo na ha, pag Ayan hindi na. ka gwapo, dapat mabango ka. Kasi weakness ko yun, kaya game ako. Nag-breakfast kami at nanood ng sine. Ayan, may dating nga. Napa-explore Oo, tuloy ako. napatingin ka talaga. O Oo. sige. Okay. Gaming, dating. Ayan, okay. So go. Weakness ko yung mabango, kaya game ako. Nag-breakfast kami at nanood ng sine. Dahil matagal na akong walang ganap, sumama ako nang yayain niya ako sa kondo niya. At doon na nga, ito na naman yung linya, partner, nangyari ang inaasahan. Inaasahan pala, akala ko hindi inaasahan eh. At doon na nga nangyari ang inaasahan kong mangyayari. Hindi naman ako nagsisi. Umuwi akong may mga ngiti sa labi. Parang nakarami, girl. Success na success ah. Alam ko na maligaya din siya dahil sure ako na I exceeded his expectations. Wow! Ginalingan. Performance level. Gina G. Hoy, hindi pwede basahin itong next statement niya. Pang podcast lang. Palitan mo. Gawan mo ng mga analo. Sige. Yun nga lang, yun. Alam ko na maligaya din siya dahil sure ako na I exceeded his expectations. Yun nga lang, mahapdi ang kineme. Dahil sarado ng ilang taon. Di ang kinim. Humapdi. Nagsasara. Anyways, wala kaming label. Pero yun lang talaga, yung ganap. Pero since last year, ang sweet na niya, pinaparamdam niya sa akin na importante ako. Pagkatapos ng ganap, hinahalikan niya ako ng pagkatamis-tamis. Tapos tititigan niya ako ng malagkit. I started to fall for him. Ito lang May 1, may napansin akong kakaiba. Parang wala na siyang gana. Tapos simula nung umaalis ako ng kondo, wala na siyang tawag at text. Nag-chat ako the next day pero ang tabang ng reply. Hindi naman siya ganun dati.
When he travels, pinapadalhan niya ako ng selfies at mga videos ng mga lugar na pinupuntahan niya. Lately, deadma siya. Alam ko naman na dahil wala kaming label, wala dapat akong expectations. Pero nasasaktan ako. My instinct is telling me, may dapat akong ikabahala. Tambalan, ano ba ang dapat kong gawin? Bigyan niyo naman po ako ng payo. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Bebang. Bebang, bebang, bebang. May picture, partner. Gusto mo ba Patingin makita? nga. Para chismosa. Chismosa. Marites na marites. O iti sila. Alam mo, in fairness, bagay. Bagay sana talaga. Naku, iiyak na yan. Iiyak Si na Bebang. yan. Si Bebang. Bagay sila para silang, parang they're Boyet ha. Si Boyet po yung nagko-control ng Marites din aming yan si Boya, tingnan mo. Baka mamaya i-flash mo sa screen. O, eto partner. Yan. Parang kilala ko. Marites na marites. O, ito pa. Parang kilala ko si ano. Yan. Oo nga. Yan sila. Bagay, di ba? Oo nga, kilala ko nga. May asawa na to, charot. Anyways. Well, Bebang, na tambalanista ever since, di ba? Alam mo na ang sasabihin namin dito. Alam mo na ang mapapala mo dito sa usapang ito. Which is, alam mo namang wala kayong label eh. So hanggang dun lang kasi talaga yun. Tama. Diba? At nakakabahala ang isang relasyon na walang label. Kaya ka nababahala probably kasi na-fall ka na for him eh. Alam mo kasi, deserve kasi natin sa totoo lang yung isang relationship na meron pong label. Yung alam po natin na ipaglalaban natin, na alam natin na meron kayo, 'di ba? Na meron kayo and na isabi talaga na meron kayo. Yun yung deserve po natin na kind of relationship. Kasi kapag hindi declared kung ano yung meron, mahirap kasi talagang mahirap mag-demand. Correct ka. Kasi lalo pa, hindi ka naman niya pinilit eh. Tingnan mo nga yung mga words mo, Bebang, at nangyari ang inaasahan kong mangyayari. Di ba? Handang-handa, girl. Ang usapan, breakfast, pero umaga pa lang, handa na sa laban. Ano ko, dumaan na nga ng convenience store. Ayan na nga, di ba? Para bilhin ng mga dapat bilhin, di ba? Bumili ng wash. So, alam mo yun. So, you know from the very beginning, di ba? At alam mo naman yun, sinabi mo rin naman yun, alam mo from the very beginning na walang label. So, ngayon tinatanong mo sa amin, anong gagawin? Well, the best thing to do is communicate deeper to him. Kasi obviously, sabi mo nga, may term kang ginamit dito sa kwento ng Mahiwagang Bornay na yun lang yung relationship ninyo. It's purely physical, 'di ba? So, kung gusto mong matahimik at mawala ang kabahala, pagiging balisa, 'di ba? Yung pagkabahala, 'di ba? Edi i-take mo to a deeper conversation with him. Ngayon kung ayaw niya ng mga ganon, alam na this. Correct. 'Di ba? Chapter siya ng buhay mo, 'di ba? Na madaling sabihin, mahirap gawin, but you have to turn the page. Kailangan mo nga pumunta sa next chapter. At least yung naunang naging chapter mo, ang daming rounds, 'di ba? Ang daming rounds of happiness, 'di ba? Nag-enjoy ka naman? Correct, 'di ba? Na-achieve yung mga inaasahan mong mangyayari at lumuwag ang mga dating masisikip. Ganon. Yung mga ganon. Basta. Agree ako sa sinabi mo. Dapat sa simulat sa pool pa lamang, na-manage mo na yung expectation Feeling mo. ko part kaya hindi na-manage kasi hindi niya na-expect na mafo-fall eh. May kasamang feelings eh. Yun yung problema. Sa mga babae, kasi ewan ko sa mga lalaki, sa mga babae, yung every time we give ourselves, may kasamang Nag-invest kayo ng may invest ng emotions eh. May Yes, pag-invest na parang, siguro naman seseryosohin niya ako. Siguro naman, bupunta to sa ibang level. Hindi lang naman ito lang, 'di ba? Pero sorry. Nagkamali ng marami talagang ng assumption. nag-ghost sa maling akala.
wala, yarn. So sa madaling salita, dahil nga walang label, 'di ba? Talagang mangyayari to. At eto na yung panahon na nangyayari na yung ayaw mong mangyari. Correct. Yun yung sinasabi natin, yung importance ng label, mga kabisyo, 'di ba? Sa kusina na nga lang ipagpalagay mo lahat ng mga naggamit doon walang label. Sipin mo Meaning yan. yung mga ingredients mo doon. Hindi mo alam kung alin ang asin at saka alin ang asukal. Correct. Kung pareho silang puti, pareho Kung sila silang, ng iodized. yes, Oo. pareho sila ng Ng texture. texture, correct. Diba? Baka magkamali ka. Yun ang pangamba ng mga nagluluto sa kusina kapag walang label yung iodized salt at saka yung white sugar. Oo. Ang isang mas mapangamba dyan, Oo. partner, kung nalito ka sa carrots at lechugas. Bakit walang label? Yung carrots at lechugas. Yun ang mas nakakabahala sa Ayun, palagay yun. ko, partner. Talagang may maling-mali May na. maling-mali na talaga dito. Tingnan mo, di ba? Hindi. Bakit walang label yung kutsara? Nakakabwisit, di ba? Iritang-irita ako sa bahay namin, hindi nakasulat yung sayote na sayote siya. Kasi ang hirap ng walang label, Oo, nalilito di ba? ako. What walang label yung kawali? Oo. Alin dito yung rice cooker? Nahihirapan na ako. Magsasayang ako. Alin ba dito yung gas stove? Kaya nga. Ba't walang label? Saan ko kukunin yung ice cubes? Nasa ng ref? Ba't walang label? Diba? Hindi, charot lang. Pero tama si partner eh. Sa kusina na lang kapag ka walang label, yung mga ingredients, may mga possibilities na magpapalit-palit. So, Totoo, ang magiging effect nito is, of course, mali. Mali. Nga. Palpak. Diba? Palpak. Palpak ang luto mo. Yung Oo. inaasahan nilang maalat sana na munggo. Oo. Naging matamis na munggo. Oo, isipin Diba? mo yun. Ano yung matamis na munggo, partner? May ganun eh. Oo, meron nun. Yung Ano yun? nabibili sa kalye, Oo. di ba? Tingnan mo, try mo. Yung mga sa probinsya, dahon, tas munggo, tas may nyog. Tas lagyan mo ng Yun. iodized salt sa ibabaw. Diba? Tingnan Oo, mo kung hindi isang pal Maiirita sa'yo ka. yan. Kasi walang label yung nilagay mo na Oo. na asukal sana, pero ang nilagay mo iodized Imaginein salt. mo hindi, pero yung binatog, partner, pwedeng sugar, pwedeng salt, diba? Depende sa gusto mo. May konting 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 alat lang, oo, pero para normally magkalasa. matamis talaga yun. Oo, diba? isipin Subukan mong mo, alat-alat ng binatog. Baka binato mo. magagalit ka. Yung nagbebenta ng binatog, Oo, diba? di ba? Oo. Halimbawa, kunyari, nagluluto ka ng ng lugaw, di ba? Tapos walang label, halika dito yung paminta. Walang label, nilagay mo yung abo. Oh. Nanlolo. Ba't kasi hindi nakalabel? Ba't kasi nasa kusina? Bakit nasa kusina? Yung abo ni Lola. Bakit? Di ba kasi nga walang label, pakalat-kalat. So Oo. nagsama-sama sila. Tama. Isipin Diba? mo yun. Bakit hindi, ba't walang anghang? Oh, di ba? Bakit mapait? Correct. Dahil Kasi si lolo natin si Lola, yan. di ba? Oo. O bakit parang extrang maasim? Ganyan. Oo, di ba? Eh, ang nilagay ko naman paminta, di ba? Dati nang maasim yung lola mong yumao. Charot. Yung ganun. So, Ganun, mahirap talaga sa walang label. And I guess you know that now. So, ang konkretong advice na ibibigay namin sa'yo, kahit sa totoo lang, problema mo yan, dami namin problemahin ka pa namin, sige na nga. Ang pwede mabigay namin is, i-try one more time to take that relationship to a deeper level by having a deeper communication with him. At hindi lang physical na yes. komunikasyon, di ba? Yung komunikasyon na nagtatanong kung ano ba talagang meron, hanggang dito lang ba talaga, ganyan. Di ba? At kapag sinabi niya talagang, ito lang talaga yung pwede kong mabigay eh. Yung mga moments natin physical, yung mga ganong kinemerot natin dito sa kondong, yayaan, mga ganyang channeling, di ba? Eh di at least alam mo. Correct. O ngayon, ang tanong mo sa sarili mo, okay ka ba sa ganun lang? Yes. Doon mo malalaman ang sagot. Doon kayo magkakaalaman kung ano yung next step. Kapag nalaman mong ayoko, ano lang talaga ako. Kondo-kondo lang. Kalembang-kalembang lang. Diba? Bebang, diba? Oo, kalembang. Diba? Kinakalembang, O, si hanggang Bebang. kalembangan Oo. lang ang walang ganap. walang kalembang ng simbahan. Walang Yes. ganong seryosohan. Walang plano. Wala. O, diba? O, So, alam mo na kung anong kailangan. correct. Kasi obviously, nabobol ka sa isang tao eh. And you want to be in a relationship. I think, diba, na maayos. Diba? Especially galing ka sa isang relationship na iniwan ka dahil sa syubet. Diba? Of course, deserve mo yung relationship na may label, na okay,
na maayos, na idideklara sa buong mundo na kung ano ang meron kayo at hindi yung bigla-bigla na lang may pagtabang nang hindi nagsasabi kung anong dahilan ng pagtabang, 'di ba? Correct ka. Hindi binanggit ni Bebang kung ano, no? Kung committed yung guy. Hindi. Ano din, hiwalay na din sa asawa. Okay. O baka bumalik na din doon, 'di ba yung mga ganon? Posible din. So, yun yun nga, yung mga, yun yung mga alamin mo yung sagot. Oo. Correct. Para mawala Kaya yung hinala mo at pangamba mo. Oo, ngayon, kung halimbawa, totally ginost ka na, welcome to the club ng mga ginost, 'di ba? Mga ginost, pero naka-move on din naman, eventually. Kasi yun nga isipin mo na lang, kahit hindi madali, na chapter yun ng buhay mo tapos na. 'Di ba? Tapos, move on to the next chapter. Wala namang ibang magagawa 'di ba? Sasabihin mo, wala akong choice, ganyan. Hindi, may choice ka. May choice kang may choice kang to turn the page. May Yes. choice ka na na Diba? Choice mo nga yung pasukin yan eh. Correct. Diba may choice ka din na lumabas dyan. Yes. Pinasok mo yan, may kakayanan ka rin labasan yan. Mahirap. Lumabas dyan. Oo, basta ganun. Bebang. Sa susunod, wag basta-bastang magpapakalembang. Yeah. Kasi nga, pinakalembang mo Yan tuloy. Oo. So, dapat sa susunod, yung sure ka na. Yan. Correct. So lesson ito Nakalembang ng simbahan ay maririnig. Ganyan. Totoo yun. So lesson ito sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon na kagaya ng sitwasyon ni Bebang na walang label ang kanilang Yan. relasyon. Di ba talagang darating yung pagkakataon ng mga ngambak Correct. ngambaka. Ito yung sign na hinihintay mo, yung nagtatanong ka hanggang kailan, ito na yun. Na nangyari na po Yes. kay Bebang. Diba? So siguro ngayon parang of course happy, nakakatuwa, 'di ba? Pero eventually baka ma-fall, tapos wala naman pala siyang maiaalay sa iyo, 'di ba? Yung bang ang nai-imagine ko diyan yung balisang-balisa ka kasi hindi siya nagte-text, balisang-balisa ka, hindi na siya nagpaparamdam yung mga ganun. Pero ang tanong, meron bang kayo? 'Di ba? Di ba? Mali kasi, mali. Mga. Di ba yung sinasabi natin ng mga Oo. nakaraang panahon, tingnan mo sa exam, kapag ang isang question walang label o walang ang isang item walang label, di ba mali na agad yun Correct. Para kay teacher, So X true. na kaagad yan. Hindi mo kumbaga, hindi maayos Oo, hindi mo sinagot na maayos. O Oo. ganun yun. Pag walang label, wala. Correct. Walang patutunguhan. Mali kasi. May mga ibang meron, pero huwag ka na umasa dun sa ganun. Dun ka na sa siguraduhin mo na. Diba? Maiksi lang yung buhay para maging uncertain lagi. Correct. Ganun. Ha? Ano kayo? Yun yung ayusin mo. Anong meron kayo? Tama. Kasi totoo yan. Kapag nawawala Ano ba siya. tayo? Oo. Pag nawawala siya, nako. Wala kang hindi naman kayo. pag sinabi, ano ba kita? Ano ba kita? Sakit, no? Diba? Ang sakit. O hintayin mo pa ba sabing ano ba kita? Pero yung talaga yung tanong, ano ba kayo? Correct, di ba? Bakit Ganon. di ka nag-text? Ba't di ka na umuwi sa bahay? Ang sagot diba? niya sa'yo, ano ba kita? Ano ba tayo? Oo. Hindi ba't nakikita lang naman tayo para mag-kemerut? Oo. Tapos hindi mo pwedeng sisinan sa sarili mo kasi buong puso mo naman binigay ang mga bagay-bagay. Nako. Diba? Nagpakalembang ka din. Like Bebang, diba? Anyways, ganun talaga. Ganun ang life. Yes, talk to him. Yan, kausapin mo at sana makausap mo siya para may closure. Kung wala, yun na. Doon na yung start mo na yung sarili mong mag-move on. Yes. Or umiiyakan. Yan. Prosesong pagdaanan mo muna yung mga proseso ng mga acceptance before mag-move on, before mag-finally let go. Ganyan. Pero sana, wish din namin maging favorable sa iyo yung magiging usapan nyo na, buti nilang kinausap ko siya at, di ba, na nagkasundo kami na maging kami. Yun. Diba? Sana ganun. Sana. Let's hope for the best, di ba? Basta ang importante, you take that first step na mapag-usap na maayos. Yes. Okay, Docs? Salamat sa iyo, Bebang, sa pag-share ng iyong kwento. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. At kung halimbawa ikaw ay walang email pero gusto mo mag-share sa amin ng kwento, pwede nyo mo rin i-search yung aming Facebook. Search nyo lang po Tambalan. Yan. Correct. Tapos yun, pwede na kayong mag-PM. At mapapakinggan nyo rin kami sa Spotify. Yes. Dahil meron kaming podcast. Corrected by. At Oy. next week, kami po ay nasa Kumu na din. Gusto nyo ba yarn? Gusto nyo yarn? Gusto nyo yarn? Hapit na hapit. Ang daming racket.
Kami ginagawa. Ang daming ginagawa. Gusto niyo yun? Eh, ayaw nyo kasi kaming ano Ayaw eh. nyo kaming suportahan Sa Sa YouTube. YouTube. Ayan. Di ko mo na lang. Baka sakaling suportahan nyo kami doon, di O ba? next week, merong show ang Tambalan sa Kumu. Yes, Live, ha? 'di ba? Kaya antabayanan niyo po 'yan, mga kabisyo. At kung ikaw ay nakatutok ngayon sa radyo, meron kaming experiment ni partner ngayon dito sa FB Live. May tatawagan kami sa FB Live. Gusto niyo ba yun? Gusto niya 'yon? Daming gustong gawin. O abang-abang na yung mga nakaabang sa FB Live ngayon ha. Baka matawagan ka namin. Walang price ha. Tawag-tawag lang experience Usap-usap lang. ganyan ha. O siya, enjoy the rest of your Feel Good Thursday, kabisyo. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!